Guys, for today's video ay, alam nyo ba, may napanood ako sa Facebook, o bueno, may nag-send sa akin na maganda daw ito na rangha para sa ubo, sipon, saka sakit na lalamunan. Kaya ito, kailangan natin yung narangha, bowl, chopstick, tapos, ayan o, nagpapainit na ako ng tubig kasi pakukuluan natin to guys. Tapos, asin. Ayan guys, ganito ang gawin. Ilagay lang natin itong narangha dyan. Tapos, ang sabi, tusok-tusokin daw guys din. Dyan o. Tusok-tusokin. Ganyan. Ganyan lang. Tapos, ilagay natin dito sa pinapakulo ang tubig. Then, maglagay tayo ng pinch of salt. Ayan guys. Then, saka natin siya takpan. Ayan, takpan na natin. Ayan guys. Then, saka natin siya takpan. Kumukulo na guys, tingnan natin. Ay. Ayan. Nakulo na guys, kaya tingnan natin. Ayan. Tingnan nga natin kung okay na. Ay, hindi pa. Kailangan pakuluan pa natin. Ayan guys, after 10 minutes nagpakulo, ganyan na yung itsura, okay na yan guys, ayos na. Patay na yung kalan. Then, saka natin hanguin yung bowl. So, ito na guys, yung itsura niya. Tingnan nyo, parang lantang-lanta na yung yung orange. Ayan, yung sabaw daw niya, yung, ayan yung iinuman natin. Try ko nga. Masarap. Mapakla na medyo matamis na maalat ang niya, lasa niya guys. Ayan, kita nyo ba ako guys? Ayan Pakita ko sa inyo. Ganyan yung sabaw-sabaw daw niya, maganda daw to. Mapakla na matamis na maalat. Bueno, hindi naman siya masyadong maalat. Mapakla. And guys. Pero masarap siya, in fairness, masarap. Bye guys, thanks for watching. Try nyo rin to pag inuubo kayo. Bye!